review. Oo, ano? 24. Pero video. Ano po yun? Ano? I-check muna sa natin sa GC. O, sabi ko. Yan naman talaga madali, madam. Naman ka lang gano'n. Wala akong yan. Balik ba? Kulit ka na. Tataas na ako lang. Tapos may yan.
mo bagabe. Oh, ini bola dengan pintu. Ada tidak pula. Ang kilo. Parang kilo. Kailangan dapat may Rama. Ako, yan pa ino. Ano ba sa ino? Parang kilo, 120. 120 naman doon. Oh, yun, dito. Alam ba? Dito, dito. Ang kilo. Ang kunin mo ba?
Dahil dewa ko na dami pag-click.
Kuya, ano? Tama ka. Ito. Oh. Kaya
Ayun po na. Mamuguli, bagaimana bisa isi gitu pada rama. Buah, dek tanduk balik. Apa aja nama? Indah. Ano? Yeah.
Mga bintang kilo-kilo. Buang mo na. Oo, kasi...
Hello. Nakikitira.
Apa yang